Whoa, oh, oh. La, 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 oh, oh, oh. La, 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 oh, oh, oh. Today, the best marketing channel is social media, and one of the best platforms is Facebook. Do you know what? Ito po ay part ng aking masterclass, pero sasabihin ko sa inyo dito. There are 400,000 data attributions to each FB user, and they are categorized to behaviors, interests, and demographics. Ano tong sinasabi ko? For example, yung sa Lazada, di ba minsan, pag pumunta ka sa Lazada, clinic mo yung Lazada website, bumalik ka sa Facebook mo, makikita mo na agad yan dyan. Yung notifications mo, may mga commercial na ng Lazada. Pumunta ka sa iba pang website, pagpunta mo sa Facebook mo, may mga Facebook ads ka nang matatanggap kung ano yung pinuntahan mo. That is Facebook pixel working. It's not a coincidence. It is pixel that's working on you. Kasi po, yung mga pixel na yan ay ini-install sa mga websites para matrack nila yung mga clients or customers or visitors para malaman nila kung sino doon yung interesado sa kanilang produkto. Trinatrack nila yan mula sa pagpunta mo sa landing page or website hanggang saan ka makarating pababa. Kung ini-scroll mo ba siya, tinapos mo bang basahin yan, clinic mo ba yung link doon, nag-add to cart ka ba, nag-input ka ba ng email mo at saka pangalan mo. Trinatrack nila lahat yan. Ngayon, kung pinuntahan mo yung Lazada, ibig sabihin, categorized ka as an online shopper. Kung pumunta ka sa website ng, let's say for example, website ng isang coach ng freelancing, ika-categorize ka nila as a freelancer or sa digital marketing or digital business. Kung nilagay mo sa Facebook mo na ikaw kasi minsan ilalagay doon anong trabaho mo, 'di ba? Saan ka nag-aral? Lahat 'yan. Lahat 'yan attributions sa iyo. Kaya alam ni Facebook lahat. 'Di ba? Minsan papakita mo pa saan ka bumili. So kung saan ka bumili, ipo-post mo, binili ko to sa Target. Binili ko sa Target. Later on, may Target ka na dyan na commercial Facebook ads. So that is Facebook pixel that's working on you. And each and everything doon sa landing page, from the top to the bottom, natatrack po yan at natitrace ni Facebook. Kaya, kung maghahanap ka ng buyer, at sasabihin mo kay Facebook na ang gusto ko yung mahilig mag-shopping, yung shoppingera, alam agad ni Facebook kung kanino niya ipapakita yung ads mo. Okay? So kung halimbawa, katulad ko, dahil na-hook ako kay Sir Peter, so ang dami kong clinic, GSIS, ano pa ba yun, yung Pag-ibig funds, yung mga repossessed properties ng mga bangko, clinic ko yan. Aba, suddenly, eto na, meron na akong mga Facebook ads from those websites. So, alam nila, pagdating sa real estate, kung sino yung tatargetin nila, kasama ako doon. Ganun po ang Facebook. Hindi ipapakita yan ni Facebook sa mga taong hindi interesado kasi sasabihin mo yan sa kanya and nagagawa po yan sa loob ng Facebook Business Manager. So, meron po akong free tutorial niyan sa aking Facebook group. Madali po ninyong makikita. Sandali lang po, merong isang nag-PM kung paano daw po umattend dito sa ating webinar. Pasensya na po. Okay. So, yun yung sinasabi ko, yung 400,000 data attributions ng bawat Facebook user. Whoa, oh, oh. La, la, la.